zile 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 yo alergyal mile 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 mile. Okay, ngayon, sa taas muna tayo. Okay, you are on the boat deck. Now, nasa boat deck na kayo. Now, ito yung motor niya. Ito yung handle ng brake. Now, pag-release nito, bubuhatin mo lang to. So, pag binuhat mo to, ano mangyayari, Chief? Chief Engineer. Okay. Pag binuhat mo to, lagay mo lang dyan. Pag binuhat mo to, may gear yan sa loob, magdi-disengage. So, due to the weight of the lifeboat, dadaos-dos na siya. Sa baba, dito na lang. Dito na lang. Oh, bababa na siya doon. Okay? Now, ano ang purpose naman ito? Na wire na to. Ang tawag nito sa ano? Anong ang tawag nito? Karamihan? Ito yung remote. Ang remote sa TV, walang cord. Ito, may cord. Naka-attach to doon sa baba, which is ito. Na wala lang tao dito, all on board. Bibirahin lang to. Ano nangyayari pag binira doon? Maaangat din to. So, parehas din ang sistema na to lift up the brake in order to disengage ng gear sa loob. Pag nag-disengage due to the weight of the lifeboat, bababa na siya. Ngayon, ano naman yung tinatawag na onload and offload release? Pag offload, ibig sabihin, ay ano? Waterborne na yung lifeboat. Nag-touch na. Pag offload, onload, 1 meter at least 1 meter. Kasi para yung impact sa tubig, hindi masira yung hull. So, ibig sabihin, may weight pa siya, kaya on-load. Okay? So, any question? So, another thing na survival craft is the life raft. Okay? The life raft ay may 3 types. Tatlong klase para ma-inflate. Una, tanggalin mo ang mga lasing and throw overboard. Then, hilahin yung painter. Pangalawa, yung paidibig. Isasabit mo yon, swing out, then hilahin yung painter, bubuka. And the survivor will board directly. Now, in case of emergency, na wala ka ng time to inflate this one, this life raft, third mate, kailangan mo rin tong i-monitor is if this one is working or good condition. Okay? So ito ang printer, dito nakakabit. No? Kailangan, ilang lalim nito? Bago mag-activate? At least 4 meters. No? Pag nagalubog na ang barko, from here, going there, 4 meters, this one will activate and will release the lasing. Now, ito yung lasing kasi ito dito, double purpose to, hindi ito kasama dahil di man barko. So, marirelease na, then the life raft will float. Then, while this ship is sinking, mahihila niya na rin yung painter line. But make it sure that the painter line is attached dito. Na kaya yung weak link. Ang nandito dapat weak link. Weak, mahina. Para kayang i-break ng buoyancy force ng inflated life raft.